Ayan mga guys, mamimiesta tayo ngayon sa Barangay La Perla, Lawang, Northern Samar. Tara, let's go! Hala, grabe, nag-aro si Lupin! Nag-aro dito mama! Kadi ate! Ayan, shoutout guys, nanghingi tayo dito ng silupin para syempre may ano tayo dito. Salamat ate, para naman makarami kami. Oo, sige, isang muron ka sa amin bukas. At ayan mga guys, nandito tayo ngayon sa Barangay La Perla at padaong na ang ating barko na inarkilahan. Serit yan. In the name the Father. Huy! Magdadasal pa tayo. Ayan, nilulukat mo na ang lechon. Ano ba? Ayan, balitaw, nagdasal na talaga kami niyan mga guys. At ayan si mama talaga ay nilulukab na niya dito ang mga lechon for today's video. At ayun na nga mga guys, nananakgas na nga ang aking asawa. Mama, ang salad, huwag kalimutan. Ayan guys, nandito na naman kami sa panibago na namang target. Nako, konti na lang ang kinuha ko dahil busog na ako, sandig na ako sa sibol. Ito talaga ang the best na salad. May halong amoxicillin. At ang tamis talaga. Ganito dapat talaga ang mga salad guys. Ayan guys, nakapamisa tayo dito, grabe. Nahitakdo lang namin sila pero mag-hi naman kayo dyan. Ayan, message ninyo sa fiesta celebration dito sa La Perla. Salamat sa inyo tanan. Ayan, happy fiesta, Barangay La Perla, Lawang, Northern Samar. La
Mama success? What? Ano mo tagas ito ka, ahoy? Anda mama. Ayan. Wow. Ayan guys, pauwi na kami pero bago ang lahat, happy fiesta muli sa Barangay La Perla, Lawang, Northern Samar. Nandito yung aking mga kasama, no? Ayan, si Mika na assign sa salad, si Mama naman ang assign sa ulam, at ako yung magsusubaw. Ayan, mega love shoutout sa buong pamilya ni Mama Maris Dula. At syempre mga guys, sa aking mga followers, daghang salamat sa aking 86,000 followers. Daghang salamat sa inyong suporta. Yes, yo, break it down yo.